Ano mo nyo, medyo kakagaling lang natin sa biyahe. No? Napapadalas na nga po yata ang pagbiyahe natin sa ibang bansa. Ewan ko naman po no, kung bakit nagustuhan nila na isisiksik lahat ng mga meeting, kadalasan sa third at fourth quarter ng taon. Ito pong ASM every two years. Noong 2010 po, ikakatapos namin sa UN, at parang saling linggong sa akin para makapunta ng Belgium. So, parang sumuko ng konti yung PSG ng panahon na yon. At uh, to, two years later, dito po kami nag attend Sabi ko, mahirap na yata idahilan. Tatlong oras lang ang layo ng laos sa atin. Kung hindi pa tayo makakadalo, baka naman tayo mapatalsik na sa grupong ito. <laughs> Kamakailan lang po nang bumisita tayo sa Vladivostok sa Russia, sa New Zealand at Australia. Ngayon naman po, nandito tayo sa Laos. At sa susunod na linggo, sa Cambodia naman po. Sana pinagsama na lang na dalawang araw ang pagitan. <laughs> Asia naman po yan. Siyempre, yung ating pong ilang media sa bansa natin, sinasabing dalas kong bumiyahe. Ko alam lang po nila kung gaano kahaba ang debate para mauuha nito mga biyaheng to. At pupustahan ko sa inyo na napaka-konti ng na mga binyay ko kaysa nung pinalitan ko. <laughs> <laughs> hindi po na isali sa akin job description ang pagpapayapa. At okay lang po yan. Lakas na kayo makap ang unang, hindi ko po, unang makakaharap ko. Pinunta ko, paalam mo ako doon, ASM. ang kinaharap ko dito, Pilipino, logical po yan talaga. Kaya <laughs> yeah, maganda na ho yung charge na bago natin harapin yung mga ibang bansa. ko, mga limanda ng Pilipinong nasa Laos, dito na ho yata kasama natin ang gabi, may git At marami para ho sa pagkalayo-layo lugar. So ang bigat naman nito, parang 50% ng buong populasyon ng Pilipino sa Laos, nandito na yata. Pasensya na lang, yung makatunggalin natin sa susunod na halalan next year. <laughs> Doon na lang kayo sa kabila na kinukumbinsi pa namin sumama na rin sa amin. <laughs> anyway po, kay bilis nga po na panon at patapos na naman ang taon. Naintindihan ko pong may ilan marahil sa inyo ang ipagdiriwang ang Pasko ng malayo sa inyong mga pamilya at kamag-anak. Mulat po ako sa lungkot na inyong nararamdaman Malibong po kasi sa pitong beses kong nasubukan ang magpasko sa loob ng kulungan ng naka, nakapit kong ama sa loob ng Fort Bonifacio. Mayigit pong pitong beses yun. Meron pa kong dalawang beses na nasa Boston kung saan kami exiled at hindi maliwanag kailangan kami makakabalik ng Pilipinas. Ang mag, talagang mabigato magpasko sa ibang bansa. Malayong malayo po talaga ito sa Bakulay masayang pagdiriwang ng Paskong Pinoy. Wala naman po kaming dalang puto bumbong, may na rin pong noche buena ang pagsasalo-salo nating mga Pilipino ngayon kahit sa sandaling panahon. Alam po niyo kung pwede may ko lang. Noong nasa Boston po kami, maliit pa komunidad ng Pilipino sa Boston, meron pong asawa na isang doktor na ang ginagawa tuwing kapaskuhan ay magluluto ng kutsinta. Siyempre wala na pong niyog, kutsinta lang. Ang problema po, siya nagluluto para sa buong komunidad. So, sa, minsan sa isang taon, pag nagkita-kita kayo para i-celebrate ang Kapaskuhan, meron kayong tagalawang piraso na kutsinta. Okay. Masakit po noon dahil nga doon talagang, at saka kada, kada hagat po nyo talagang ninanamnam nyo dahil next year naman po yung at hindi nga huna yung bala babalik sa Pilipinas. Kaya nung nakabalik po ako ng Pilipinas, yun po naging naging kumbaga kaugali ako no. Basta may nakita akong kutsinta, kailangan makakain ako, mas tatlong peraso lang. So lahat ng klase ng kutsinta sa buong Pilipinas, nasubukan ko na. Marami pong kulay ang kutsinta. Ang nawawala na lang po sa psychedelic na kulay. No? Normally, isang kulay lang naman. Okay. Sa tuwing nakakausap po natin ang mga kababayang OFW, madalas ko po pong may ang isang karanasan nung nasa kongreso pa ako. Ang nangyari po kasi may mga bumisitang nursing students sa amin noon. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa 80 ang bilang nila. Hindi ko po naiwasang itanong sa kanila. Ito siguro mga between 1998 and 2001. At itinan ko po sa kanila, ilan sa inyo ang mananatili sa Pilipinas pagkatapos makapasa ng board exam? Ang sagot po, panay, kibit, balikat, ang natanggap natin sagot. Hanggang sa mayroon po mga nagtaas ng kamay. Ang sabi ko po, maraming salamat sa inyong dalawang mananatili sa Pilipinas. <laughs> talagang napay na lang po tayo. Pero kung tutusin, may punta naman po ang 78 sa kanilang nagnanais na lisanin ng Pilipinas para makipagsapalaran sa ibang bansa. Sa lubha po kasi ng dinatna nating sitwasyon, hindi na talaga katakataka kumpara sa ilang mga kabataan na na ang liwanag ng pag-asang umasenso pa sa Pilipinas. Ano nga ba naman ang punto ng pagkayod kung matamlay naman ang pagkakatang umangot, mangat sa buhay? Para saan pa ang pagbibigay todo kung kapos naman ang pag-abot sa sariling pangarap? Paano ka aasal sa mas magandang bukas kung ang nama namahala na halos sampun taon ay nakatuon lang sa pansariling kapanganan? Suntok sa buwan ang magkaroon ng maayos na kabuhayan. Suntok sa buwan ang mangarap na mas maliwanag na kinabukasan. Malamang ito rin ang naisip at naramdaman ng ilan sa inyong nandito ngayon. At aminin ko po, miski ako na magsimulang manungkulan, nagduda rin na agad nating mapapagaan ang mga problemang ipinamana sa atin na nakaraang pamalaan. Sa bawat araw pong dumadaan, nagpapatong-patong na nagpatong ang mga anumalya at nadi nadidiskubri namin. Nasanay na po kami hindi na magulat at halos nagmanhid na, na nga po ang ating kabinete sa araw-araw na almusal, tanghalian at merienda, pati na hapunan, buntong hininga talaga naman pong sa kakapalan, kakapalan ng kanilang muka at sa kawalan nila ng konsensya, wala po kaming ibang maisagot kung hindi hain ako sa kaliwat ka ng nilang kalaking kalokohan. Hayaan niyo po magbigay ako ng ilang halimbawa para mas maintindihan natin lahat. Nang dumating po tayo, nasa halos 36 na milyong Pilipino ang hindi pa miyembro ng PhilHealth. Ang mas nakakabahala, sa bawat 10 Pilipino daw po, Apat ang puwapanaw ng hindi man lang nakakita ng isang health professional. Sa lubha ng sitwasyon natin sa kalusugan, kulang na lang po yata ay magpaskil sila na makarato lang bawal magkasakit. Ano po ba ang kaibahan ngayon? Sa sandali ang panahon ng ating pamumuno, mula ho 63%, 85% na po ng buong populasyon ang naka-enroll sa PhilHealth. Malayo na po ang itira nito mula sa dating, sorry po, 62% pala. Ibig pong sabihin, ngayon dagdag na ng 23.31 million Filipinos ang malaya ng magpatingin sa doktor, midwife o nurse. Ito pa po ang good news. Ang 5.2 million na kabahayan na tinukoy ng ating National Household Targeting System libre ng makinabang sa serbisyo ng PhilHealth. Ang mga sakit pong tulad ng asthma, pneumonia, dengue, kasama na ang mga tinatawag ng catastrophic diseases gaya ng leukemia, prostate cancer, at breast cancer mapapatingin na ng mga pinakamahirap nating kababayan na hindi naglalabas ni Isang Kusing. Nagaw pa po yung may lang kwento. Kung maalala po ninyo, laging nasa hanay ng mga pinakatiwali at di pinakakatiwala ang ahensya ang Department of Public Works and Highways. nagang simbolo, ang kapalpakan at panalamang ang mga proyekto ng DPWH na siya namang ginagastasan ng mga, o ginagatasa ng mga nasa pwesto. May isa nga pong proyekto ang dating administrasyon. Ang pangalan, tulay ng Pangulo. Mahigit kumulang 30 bilyong piso ang pondong inilaan nila para pagdugtungin ang ilan sa ating mga isla at mga lugar. Magandang intensyon naman po, di po ba? Ang problema, hindi pala nila alam kung saan ilalagak ang mga ito. Basta na lang bumili ng mga prefabricated bridges mula sa mga dayuhang kumpanya, ginasta ang pera ng bayan, tapos wala naman tayong pinatunguhan. Sakit lang sa ulo ang naipasa nila sa atin. Alam pa nyo, yung kahuli-huli ang kontrata nito, nilagdaan nila June 28, 2010. Bakit ito importante yun? kasi June 34, presidente na ako. So isang araw na lang sila nanatili, talaga, talaga hung, ginatasan na sabi ko ako sa isang lugar, ginagatasan la gusto pang gawin bulalo. Ngayon po, sa pamumuno ni Secretary Babe Singson, ang dating pugad ng katiwalian ay naging pugad ng kasaganahan. Kung mayroon pong mga taga Quezon City dito, magugulat kayo sa bagong bukas nating underpass sa Arneta at Quezon Avenue. Dihamak na mas maayos na po ang daloy ng trapiko ngayon dito. Balikan nga po natin sandali ang kwento sa pagkakabuo ng proyekto nito. Ang computation po ng ating pinalitan aabot daw ng 694 million pesos ang kakailangan ng budget para dito. Na kompleto po ni Secretary Singso ng proyekto, hindi lamang ito 100 days ahead of schedule ang inabot lang po nating gastos imbis sa 690, 430 million pesos. 260 po ang savings. Sabi nga uno iba, baka na may ibang klaseng calculator po yata ang ginamit nila. At automatic at mayat maya ang pindot ng addition button. Ang mahigit 260 million pesos na natipid natin, idadagdag pa ang 11.3 billion pesos nilang savings dahil sa tamang pag-google ng pondo. Magagamit na natin ngayon para sa iba pang makabuluhang proyekto. Ito na nga po ang tinatawag nating tuwid na daan, ang binipiso diretsyo po sa tao at hindi sa bulsa ng kung sino. Isa rin po sa pinakamalaking dagok na ipinamana sa atin ay ang, ang kakulangan daw ng bigas sa Pilipinas. Mantakin po ninyo, kapos daw tayo ng 1.3 million metric tons ng bigas kada taon. Ang masaklap, 2.3. 5 million metric tons ang pinayagan nilang iangkat para punuin yung 1.3. Hindi lang pala sa addition, may problema yung calculator nila, pati rin sa subtraction. Dahil sa sobrang-sobrang pag-aangkat, nabubulok lang ang sobrang bigas sa mga bodega ang dinagdagang pa nating arkilahin. Okay? Mga dinagdobliho ang nangyari sa NPA na bodega. Pinakinabangan ba ito ni Juan de la Cruz? Siyempre hindi po, 1.3 kailangan, umangkat sila ng 2 million tons yung sobra nandun sa mga warehouse. Ngayon, dahil sa maayos sa pag-aalaga ng sektor, sektor ng agrikultura, itong taong punto, 500,000 metric tons na lang ang kailangan nating ang ng bigas. Napipinto na rin po ang araw na ang bigas na isasayang ng Pilipino, itinanim, inani, at binenta ng kapwa niya Pilipino. At hindi na lang po basta self-sufficiency ang abol natin, kung rin po tayong bahagya at hindi tayo masyadong bayuhin ng mga bagyo sa panahon ng pagani, sa pagdating po ng 2013, net exporter na rin tayo ng bigas mula sa dating importer. Baka naman po mayroon sa inyong matagamin na dito. Hindi lang po kasi malawakang kaunlaran ang tinatamasa natin ngayon. Natatanglaw na rin tayo ng liwanag ng kapayapaan. Dito lamang nakaraang buwan, pagkatapos ang di mabilang na peace talk sa mga nakalipas na taon, sa wakas ay napagkasunduan na ang isang framework agreement sa pagitan ng Moro Islamic Liberation Front at ng pamalan. Tiwala po tayong ito na ang mag-aahatid ng matagal na nating inaasam na kapayapaan sa Mindanao. Ang kasunduan ito ang magiging pundasyon para mas maipaabot natin ang tinatamasa nating kaulangan sa mga kapatid natin sa katimugang bahagi ng bansa. Alam naman po siguro ninyo sa matagal na panahon napakailap nakapayapaan sa bahaging ito ng Pilipinas Minsan nga po hindi tayo makapaniwala na ang dating imposible ngayon ay ganap ng realidad nananabik na po tayo sa mga bungang mapipitas mula sa kasunduang ito lalong-lalo na po para sa ilang makakapatid nating o sa mga kapatid natin sa Mindanao na matagal nang nasakluban ng dilim ng takot at karasan. At sa darating na mga panahon ay matatanglawan na ng mas maliwanag na kinabukasan. Maging sa ibang sangay ng pamalan, nararamdaman na rin ang reformang hatid ng tuwid na dan. Matagal pong naipako sa justice ang ating justice system. Ngunit nitong Mayo, namayani ang katarungan may sampunong maestradong sumumpa alinsunod sa saligang batas na ilalahad niya ang kanyang buong yaman. Subalit, ang idineklara niya kulang, kulang pa sa dalawang porsyento. Mahigit siyam na po at walong porsyento ng kanyang yaman itinago niya. At nang siya'y may gana pa siyang magpalusot. Hindi pa nakontento, ba nag-walkout pa, pakirandam po yata niya porkit pinuno siya ng hudikatura, exempted na siya sa ating mga batas. Dahil sa paninindigan ng dalawampung senador, nasundin ang tinig ng sambayanan. At kasama na ang mga kongresistang naghain ng impeachment complaint, natanggal po sa pwesto ang punong maestrado at tumuharap maharap na po sa mga kaso kanyang kinakasangkutan. Nagtagla rin po tayo ng bagong Chief Justice na malayang magpatupad ng mga reforma ang kinakailangan sa hudikatura. Bakit po ba tayo nanindigan sa laban ito? Dahil tungkulin nating tsakin na tuwing papasok tayo sa korte, pantay na katarungan at katotohanan labang ang iiral miski sino ang kaharap mo. Hindi rin sapat ang basta makasohan lang ang mga dating opisyal na umabuso sa pwesto. Kailangan dumaan sila sa paglilitis sa mga kaukulang proseso at investigasyon at kung mapatunay ang nagkasala ay managot batay sa nakasaad sa batas. Tungkulin nating manindigan para sa isang hundikatura kung saan ang inusente ay lalabas na inusente at ang lumabag sa batas ay sigurado mapapanagot. Simpleng tao man o dating opisyal ng pamahalaan. Iilang pa lang po ang mga libawang ito sa mga tinatamasa nating pagbabago. Kapag nagtuloy-tuloy pa tayo sa pagkwento, baka may mag na po sa inyo at sumama na sa amin pa uwi ng Pilipinas. <laughs> hindi na nga po may kakaila. Nag-iiba na ang mukha ng ating bansa. At hindi po ito pagbubuhat ng sariling bago. Hindi na natin kailangang gawin ito kung ang nasa likod mo, mga Pilipinong nagbabayanihan, nakikibalikat sa pagsugpo sa katiwalian at kahirapan. Nakikipagtulungan sa pagangat, sa kalagayan at kapakanan ng kapwa at nakikisa sa paghahatid ng mas maliwanag na kinabukasan para sa ating pumbayan. Lagi ko na pong sinasabi to, ang pagpabago po sa Pilipinas ay pinili at patuloy na pinipili ng mga Pilipino. Kayo ang gumawa nito. Ang ambag po ng bawat isa ay mahalaga. Police Command Guru Kawani ng Gobyerno OFW ang bawat araw ng pagbabanat ninyo ng buto, ang bawat sandali ng inyong pagsasakripisyo, ang bawat kumpas ninyo ay nagdadala sa atin sa tinatamasa nating pagbabago. Sa abila ng mga tagumpay na nakakamit natin, makakaasa kayong hindi tayo titigil sa paglalatag ng reforma sa bansa. Opo, malayo na ang ating narating, subalit mahaba pa rin po ang kailangan nating lakbayin. Iisa pa rin ang ating hagad ang mabigyan na mas malawak na pagkakataon sa kularan ang mga kababayan natin. Upang sa paglaon, hindi na ninyo kakailanganin pang makipagsapalaran sa ibang bansa upang sa Pilipinas ninyo, uh, niyo na mismo mapitas ang bunga ng lahat ng inyong pagsusumika. Sa pagbaba po sa pwesto sa June 30, 2016, matagal pa naman ho yan, 3 years and 7 months na lang po yan. Hindi ako mahihiyang humarap sa milyong-milyong Pilipino. Hindi ako mag-aalinlangan tumitig sa inyo mata sa mata at masabing nagawa natin balikta rin ang dinatnan natin. Bilang nagkakaisang lahi, ipagpatuloy po natin ang laban na ito. Sama-sama po nating abutin ang matagal nang pinapangarap ng mga Pilipino. Bago po ako magtapos, gusto ko lang ulit-ulitin. Talaga marami na rin tayong karanasan. At talaga nung ako'y unang itinutulak na tumakbo bilang Pangulo, ang sagot ko po ay, bakit naman ako itutulak nyo? Kasama naman ako sa oposisyon kumukontra sa mga ginawang mali. Ngayon gusto nyo ako magmana pag matindi na ang problema at subukang ayusin. At pag hindi ko na ayos magagalit pa kayo sakit. No? sa akin. Sa totoo lang parang mission impossible noong na nagumpisa tayo. Pero after two years, no? and Five months, more or less. Four months and something na ako kasi. ginagawa lang na namin five months. No? Eh talaga naman nung sino nagkakala? May solusyon ba ako nung umpisa? Paano ba tayo titigil umangkat ng bigas? Paano ba tayo magiging self-sufficient? Ba ngayon hindi na po self-sufficient si pinag-uusapan. Ngayon pinag-uusapan, exporting of the higher end varieties. Pag sinabi ho, paano kaya natin pupunin yung kakulangan natin ng classroom? Naad mo kasi ng ating pong tagapagsalita kanina. Konti lang naman ang pinapagawa sa atin eh. 66,800 classrooms lang. Okay. Ang kaya ng budget po, 8,000 a year. may eh, Six years lang ako. The eight times six, 48. Alis ako. May utang pa ako. Pero magaling ko ang ating kabinete, ating kalihim. Si Brother Armin Luistro, this year, wala na po tayong shortages sa aklat. Next year, tapos na yung shortages natin ng classrooms. Wala na po utang. 66,800. Huwag naman tayong magdagdag ng triple o doble. No? At baka naman bigla na naman kulang tayo after nine months. Marami pa ako sasabihin sa inyo, pero marami pa ako tayong pagpupulong bukas. Yung formal ng ASEM at saka yung bilats, ay okay, bilateral discussions, baka ho, hindi na tayo makapagsalita bukas. Ako yung na nung muna pansamantala. Ulitin ko lang ho, nakakatulong kayo dito. Pinatumutulong kayo sa pag-asenso lang. Yung pag-asenso, magbibigay ng stabilidad, hindi lang po sa Laos, kung hindi pati na sa ating riyon, sabay-sabay tayo umangat, sabay-sabay tayo may kapayapaan at may pagkakataong talagang magpatuloy ang ating pag -aangat. So yung ginagawa nyo dito, nakakatulong kayo sa kanila, nakakatulong po rin kayo sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Magandang gabi po, maraming salamat sa inyo.